pupunta tayo doon sa CC. Ayun si Brian. Yun o. Ha? Plak-plak ka. Yun o. Ayan. Okay na, basta meron. Inom pa mo. On the way to C6. Nakapag-bike ka na ba yan? Ganda nga dyan eh. May bike lanes dito kanan. Kanan. Kabila tayo na pa. Kabila ba? Oo nga pala. Clear. Yan. Di kita eh. Pero nandito na kami sa bike lane. Kawasan natin, wala doon. Sige. Pero sa kabila wala nang bike lane eh, no? Ito lang. Hindi na nakapunta dyan. Hindi mo nakikita yung ano dyan. Loob, yung bago. Ay pala yung Sibiris. Ito yung pinakamalapit sa amin ng resort. Hindi kita, sorry. Dapat may ganito talaga sa daan eh, no? Yung nga lang, late kasi ng daanan natin. Pwede na magkasya dito yung kotse. Wala si Carlo eh. Busy sa Purbayo ata eh. Ha? Nag-church nga. Oo nga, yung church. Hindi lang ano doon, bahay ano lang. Wala lang magkakalala. Ha? Yung ilaw, saan nakakabili yan? Sa Shopee. Wala pa sa headlight na motor. Mahina na nga to eh. Hindi pa ito yung ano niya, yung toto niya. Yan, may ilaw na. Marami na rin mga tumatakbo, mga nagbabike. Anong oras pa kaya sila dyan? Usok yan, no? Di hamog. Na kami sa dulo. Ano pangalan nito pre? Yung ano nito? Ano pa? Parang A ata nag-uumpisa yan eh. Okay, meron dito mga bike. Mga alis sila.
na kami dito sa C6, punta kami ng BGC. Ito orasan ni Bri, ang kanyang takbo. Iba yung pinapadyak niya. Sarap yung pares dito. Ooh. Wow! Yun. Saan yung ganyan? 40 with rice po. Yun! Panali ang grad ah. Init. Ano yan? Mag-bike dun eh. Gusto ko nga mag-bike dun eh. BGC. BGC. Alis na kami. Ano na lusot natin ito, pre? Umikot kami sa Napindan, Ligid, Tipas. Ito, Pasig na kami pupunta sa Nukain. And then sa Nukain, lusot namin puntang Guada. Pagod ka na? Di ba? Gora lang! Papuntang BGC. Go, go, go. Pagod. Go, Bri!
Hindi niya kinaya. Kaya lakad na rin ako. Pero malapit na kami sa market. Dito na kami sa market. Gabe! Market! Gusto mo sa bike lane tayo? Ano? Bike lane. Oo. Tara. Oo. BGC bike lane. Dito ako madalas sumatambay oh. Yan oh. Diyan ako madalas sumatambay eh. Eto, uupo lang ako dyan. Uwi na kami eh. Kabila. Sarap dito pre, pababa, tingnan mo. Ang bilis yan. Ayan pre, tabi.
nga pala, piyesta pala dito ngayon. Ewan ko ngayon, parang ngayon ata. So may parada mamayang gabi dyan, malamang. Puso, wala akong mans. Okay, nandito na ako sa amin. Thank you for watching this vlog. Sana na-enjoy nyo. That's it. Bye-bye.